The views and opinions expressed by the host and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Biyernes, petsa 29 na kan bulan kan Oktubre, taong 2021. Kami liwatan sa inyong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Ako man po ang sa indong lingkod, siyempre Joshua Martinez, Mr. Siram. Kumusta ka mo? Masiram na hapon, Bicolanja. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, ora mismo! So, iba ang dating mo niyan, partner. Garo, so high energy ko, medyo pigre-relax mo. Ano ang igwaan, Mr. Siram mo niya na paghapon? Mainit ang panahon sa luwas. Aram mo naman baga ako pag mainit, medyo nagluluya ang enerhiya ko. Pero ang importante mo gayon lang sa imong purmada, partner. Yan ang pigsasabi na minsan nadadara na sana sa pormadas. Pero pangmayaman ang purmada mo. Ikaw man baga, partner. May mga sami nga ni. Oh, magkakulay kita ngunyan, partner. Di ba? Naka-uniform kita, sabi kan sa tuyang EP. Anyway, partner. Siyempre, ang daw nakita ko niyanin. Biyernes, petsa 29. Hanggang saga na lang po ang voters registration sa mga COMELEC. Yan, syempre partner, live kitang nadadungog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi as in 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live kita sa Facebook page kan Aksyon Ko Center, Aksyon Ko Online TV. Ako Bicol Party List, siring man sa Facebook page mismo ni Congressman Zaldico. Partner! Oh. Kasuod ma, nagkaigwa kita ning technical error, kaya partner, di kita nakapag-draw. Ayan. Kaya sa mga nag-aabang Kaya tabi palang dyan. kasuma, day na kita naka-extra. Yan. Kaya duwa tabi ang manggagana ngunyan nin 1,000 pesos. Sarong partner, 1,000. Sarong 5,000. Ta biyernes So, ngunyan. bali sa ismil mo niyan. Correct! Kaya sa mga nakaantabay tabi dyan, maswerteng duwa
ang manggagana ngunyan partner nin cash prize. Ngunya na Biyernes, siyempre may manggagana man dyan yung tablet. Yes, syempre pa partner, syempre dahil Biyernes ngunyan. Punoon ta partner ang sa tuyang pag-urulay ngunyan na paghahapon. Sige. Partner, sa Ano ang maray Rongani, na tema ngunyan? ini partner naman nungod sa ASF. Ayan. Sige. Pero si Doc kasubago partner sa initial tang pag-upload, nagtataram pa partner sa inutan ta igwasin da ning discussion, igwanin pagtiripon na siyaan na panginot na speaker. Pero partner sa Rongani ang probinsya Bad tapos kan na Albay. magtaram. Oo. Sa grabe partner ang Oh, yan, kaso yaw kan na, yaw African swine fever. Yes, or ASF. Particular na partner ining premier asin tercer distrito kan probinsya. Kaya partner, kumusta unta? Ining nagpapadagos na pagreparo kan opisina kan veterinary office sa probinsya kan Albay. Siyempre, makakasabay taman partner sa ibong na telepono si Dr. Pancho Melia, ang pamayo kan Albay Veterinary Office. Doc, maray na pagkahapon po. Maray na hapon man po sa Indo and sa mga tagapagdangog din doon. Ayan, Doc. Aram ko tabi, Doc, igwa ka ning kasiributan ngunyan kasi Yes po. Opo. speaker katabi sa indong programa ngunyan. Pero maugma po kami tabi, Doc, kasi tinauan mo po kami nin panahon asin oras. Doc, kumusta Yes, po. ang repopulation program tabi? Ang repopulation po, ma-pustro po ini kapag po na-lift na po ang mga red zones, tadigdi, into pink zone. Duman pa lang po kita pwedeng mag-repopulate. Pag sinabi Yes, po. pag sinabi mo tabing pink zone, bot sabihin mababa tabi ining kaso tabi kan ASF digdi sa probinsya. Ganito po, yun po kasing kapag wala na po tayong case, after several testings, i-declare po ang sarong lugar na dating tinamaan from red zone, mako-convert po yan into pink zone as buffer zone. Opo. Ibig sabihin po, talagang wala na po talagang So case totally ng zero ASF. case na po ang ASF sa province pag pink zone na tabi. Hindi pa po tayo pink zone kasi nga po, nasa last leg pa lang po kita kaining proseso, nasa stage po kita kan sentineling. So yaon na po sa mga urig duman sa mga areas na tinamaan, and nag-i-stay po kasi sila ngunyan ng 40 days duman kasi po may mga testing po itang gigibuhon. Sa ngunyan po, dinistribute po kan DA ang mga sentinel pigs nung I think September 30. Opo. So almost pa 1 month na po sila duman. So sa monitoring mi po, sa 2 testings po na ginibo, wala pong nag-positive po duman. So sana po magdire-diretso po So siya. ibig sabihin tabi kani Doc, posible tabi bago tabi matapos ang taon, maibaba na sa pink zone ang status tabi digdi sa probinsya kan Albay. Posible po, as long as yung 9 na LGUs po ay sabay-sabay po na magnegatibo na. So buong probinsya po yan. Pero po kung may ibang LGU po na dai, bago pong buong probinsya ang malilift, kung hindi yung kanya-kanyang LGU po na tinamaan ang malilift Okay. lang. Opo, so parang may clustering pa din na mangyayari. Doc, sa Tama po po. sa po na ilalaag ang mga sentinel pigs tabi. Yes, kung natandaan nyo po yung mga barangays na nagkondusir po kita ki depopulation, so pinatay ta po sa mga baboy, sila po yung may mga case na tinamaan talaga. Actually po, alam po 27 barangays po ito, yun pong 500 meter radius, nagkaag po kita duman ki 9 tigsasiyam po na baboy. Ang location po, sa po duman sa pinakasentro, yun po yung index case. Then, nagpili po kita naman sa north portion, kan barangay na yon, south, east, and west. So, almost 9 po per barangay po, per case, per 500 meter radius. Ang linagay po sa mga urig. Opo. Doc, day na ba masasabi na ang probinsya kan Albay nasa alarming po iniong kaso kan ASF? Dahil na po, kasi po, though premature to say na negative, pero po ang last case na po kasi ay nung March 26 pa. Kaya po almost half a year na po kitang dahil talagang nanutaran na kaso and simptomas. So ang inahalatan lang po so formalidad na ini po ay inahalatan lang ining last leg na sentineling, at kung talagang wala na po, iyon na po kasi di so stage po na ite-testing ta na po sa lugar kung dahil na po talagang virus duman. Opo. Doc, may dugang ko lang tabi, speaking of depopulation, pira gabus tabi ang na-depopulate, digdi tabi sa probinsya kan Albay? Sa datos mi po, more than 1,000, hindi ko po masyadong yung exact na nasa luwas kaya ako, pero po 1,000
something 1,200 na hogs po ang nadipap digdi. May kukonsidera ba yan, Doc, na alangkaw or tama lang? Sa kuya po, sa case po kay di kasing ASF sa tuya, may impact naman po ini. Kaya lang po, ang barangay ta po kaya bagdi sa probinsya kan Albay ay 720 barangays. And out of the 720 barangays, ang tinamaan po talagang barangay ay 27. Opo. Nagiging dakula lang po sa paghiling ta kay ning red zone kasi po ang sa zoning ta pong pigasunod, once na ang sarong barangay po ay tinamaan, buong munisipyo na po ay color red. Damay na po gabos. Opo. Kaya po kung titingnan po ang pinaka-larger picture kay ini, out of the 720 barangays, 27 barangays lang naman po ang tinamaan kay ASF. Opo. Dok, kan mga nakaaging bulan tabi, kadakol kitang naarama na talagang naapektaran na mga nag-aataman mga urigan tabi na bura sindang naginibo kundi i-depopulate tabi sa indang mga urig. Tapos binayada na or tinauan na lang po ng corresponding amount ang aning magkaigwaman giraray so nag-aataman. Kumusta tabi, Dok? Kumusta ang mga asistensya hali tabi sa probinsya para duman tabi sa mga may mga urigan? Yes po. Ini pong mga farmers na subject po naman sa depopulation, so tinigbakan po. Pigbayadan po ini kan DA ng 5,000 pesos per head na urig. Then po, si provincial government po, through our governor, nag-ano po kay taki alternative livelihood, yung ano po so range chicken or native chicken, nagtao po si province. Then nagtao man po si province po ki Bagas sa Inda. Then alternative livelihood, dito po sa training po sa Kurakding and sa chicken production. So yun po magayon ang tabi yan, Doc. Magayon tabi na nababanggit mo na ibig sabihin, though nagkaigo tabi ng epekto sa inda tabing dating pigataman, dating livelihood, ang provincial po, ang lokal na gobyerno kan probinsya kan Albay, headed by our Governor Al Francis Bichara, dai naging pabaya kasi nagtauman giraray ng alternatibong hanap buhay para duman sa mga apektado. Yes po, tama po. And pwera po kayo ni, even po yung mga kanya-kanyang LGU, mga mayors po Linda, nagkanya-kanya mo po silang tao. So talaga pong dahil man po pinabayaan po ini mga farmers na ini. Opo. Doc, sa sitwasyon tabing araw ka ani, naka-recover na ba ang supply nin karning urig sa Albay? If dai pa tabi, mga ano rin tabi na mamamatayan ta talagang well-recovered na ini tabing supply kan karne sa province of Albay? Actually po, ang karnita po ngunyan digdi, sarong indikasyon po ang presyo ngunyan po kan urig na nagbababa na nga ni po, nasa 270 na lang po yata ngunyan. And alam po, dikit na lang po 280. Para duman sa normal. Yung Ibig sabihin po, partner. indikasyon po yun 280. 270 to 280. Ibig sabihin ka yan, Doc. Actually, may problema nga ni Dokta, naglalaog na naman da sa mga paktura hali Manila. Kaya dati nag-270 ngunya, nag-280, nag-290 nga ni na naman. Dahil Yes po, nagkukulang kasi ang po, supply kan urig tadig di para sa mga lokal na parabuno ta, lokal na konsumidores ta, naglalaog da sa mga truck na nagbabiyahe haling Manila. Ganito po kasi yan, nearing na po kita sa Christmas season, even without ASF, talaga pong nagilangkaw na po ang presyo because of the demand for pork. Ito po kasing inventaryo po kan urig, ang latest pong inventaryo kan urig, nagpakondusir po kami, and bako po kasing remarkable so decrease. Though igwa po kitang decrease, pero as kinompare po namin nung panahon po na wala pang ASF, hindi po remarkable so decrease. Kaya po talagang nagbaba po so populasyon ta digdi or nagkaigwa kita kisker sa ASF kasi nga po so nagdakol po talaga so nagbakal ka mga trader digdi sa tuya kasi po nangay po baga si NCR, remember several months ago talaga bang dinadagsa kita digdi ki mga parbakal ki urig. Kaya po yan po ang naging kausa kung nga ta po naglalangkaw ang presyo digdi sa tuya dahil nga po may kompetisyon ang mga traders na pigdadera sa Manila digdi po sa lokal ta ng mga traders. Kaya naging competition po sinda. May chance pa daw, Dok, na makabalik kita kasi bago nanalasa so ESF, ang presyo kang karning urig tadigdi sa Albay, 200-220 per kilo. Ngunyan, sabi ko nga ni, 280 garo, may chance pa daw na magbalik pa ini sa dati, Dok, o dahil na? Makakabalik po ini sir kapag nag-restocking po kita sa programa ta.
Pero I think next year na po ini mangyayari kasi po nga paabot na po ang holiday season ta. Normally po kasi talagang nagalanggaw talaga ang urig kaya Oho. even without ASF. At least magayon ito o partner na binutasan na tatara mo ni Doc na talagang may pag-asa partner Na na makabalik bumalik pa. sa dating mababang presyo. Anyway, tabi Doc, ano tabi ang pinaka-latest tabi na mga programa as in aktibidad na naka-line up tabi? Halik tabi dyan sa indong opisina. Yes po. Bukod po digdi sa naghahanda po kami digdi sa repopulation. Kaya nga po kami very busy ngunyan. Nag-ano na po kami with DA, nagaplano po kami kung paano po ini kita makabangon girare digdi sa naging epekto kay ning ASF sa tuya. So, sa ngunyan po, continuous po ang samuyang pagplano dahil po aramta po na kaituan po talaga ng mga farmers na pag magsimula or mag-start po giraray. So yan po ang satuyang piga-aram ngunyan, pigpaplanuhan, pigi-isip kung paano po sinda talaga matabangan. Opo. Mensahe niyo tabi, Doc, duman tabi sa mga nag-aratama nin urig na nawaran tabi nin pag-asa na gusto bagang bayaan na tabi na dati nindang pag-aatama nin urig asin mag-iba na sa naning iba tabi na pwedeng pagkakitaan pero yaon pa man giraray tabi so paglaom ninda na maibalik sa normal. Yes po. Actually po ang urig po ay commodity po ini sa agrikultura na alam ko po second po ini sa rice. Ano po? Opo. Kita po ay talagang pork eaters. Talaga po ang demand po kan urig talagang kaipuan po kan konsumidores ta. Kaya po aram ko ang mga farmer po ay talagang mabalik po sinda sa pagninegosyo ini. Dahil po talagang kaipuan po ini kan merkado. So, ang kaipuan lang ta po na mingin niya na naisip talaga is to modernize yung kanilang farming. Kasi po, kaya po kami nagaplano with LGUs na magkaigwa po kita ki mga inaapon mi pong BDO or biosecurity officers sa bawat barangay na matabang po or ma-monitor po kaining mga kumbaga iyo po ini ang mga BHW, kumpirta po parang araw po kaya na matabang po sa inda. Opo. Ang inot po is to modernize their facility kasi po ang mga helang po ay preventable kung ang sa inda pong mga pasilidad tigiri ay naangkop duman or nag-limit po duman sa mga minimum standards. Ibig sabihin po nag-ano po sila kan by Naputol partner. So magayon ito partner na nadangog ko na magayon. An pork pangduwa sa bagas. Bagas. Ibig sabihin Ngunyan talaga talang partner. nadiskubre. Kaya ako lalo na ikaw mahilig ka sa mga taba-taba sa pork. Sige. Importante ito. Doc, naputol tabi kita sa linya. Go ahead po. Ayo po. Nag-ano po kaming manyan magti-train po kita kay mga biosecurity officer, BBOs, barangay biosecurity officers. Iyo po ini si parang BHW po na ma-monitor sa inda po sa mga barangays kan mga piggery farms. Tangani pong mas maaga po na alistuan po kung may mga helang na nag-occur sa mga sa mga piggery farms. Importante po na ma-modernize mo po nila ang management, ang facility. Tangani pong data po ini basta-basta malaog kay helang. Kasi po ang mga helang po kan mga animal, even tao ay preventable po ini as long as magsulod po sinda duman sa mga minimum standard na pigsiset po kan gobyerno. Opo. Doc, maraming salamat tabi. Doc, Melia, sa indo tabing panahon asin oras. Mabuhay tabi ka mo. Thank you so much, Doc. Salamat, sir. Sige po. Okay. Sa samuyang pagbabalik, kamatian na lang cancer pigdulok sa Action Call Center. Yan sa pagbabalik ang tabang ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Tutuloy ang pagbabago. Ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. This is a paid advertisement. Salamat po, Ako Bicol. Maraming salamat po. Salamat po sa Ako Bicol. Pasalamat kami Dakula.
lalo na sa ako Bicol. Kaiba nindo sa pag-asenso, padagos na nagtataunin pag-asa. Naprobaranta ng maasahan sa anuman na klase nin huma nin panahon. Sa dekada ng nagsiserbi sa bilog na kabikulan. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Damdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Kaisa po ako ng masa. Po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldi Cook, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklalong po pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol Party List asin kay Congressman Pedro Garvin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na kaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang Ora mismo! Ay, gusto ko ang high energy. Ay, nakaunat-unat na Bumalik na ang iyong kaluluwa, partner. Yes. Mga kaaksyon, mapuunan sa tuyang pagtatauning ayuda ngunyan na paghahapon, makakaibanta naman ngunyan si Nanay Ilenia Lopez. Maraming na paghapon, Nanay. Ay, pakira nilang po. Salaog po, salaog. Salaog. Yan. Nahapon man po sa Indobo. Taga-sain ka po, Manay Ilenia. Ano po, Banyadero po. Banyadero kan? Daragalbay po. Daragalbay. Ano Pirang po taong ang- ka na? Pirang taong ka na, Lula, Manay?
57 po. 57. Okay, medyo mamundo ka ngunya nay. Tano po ito? Ano ang rason kung nagrani ka po sa Action Co Center? Ano po, sir, madam, so agom ko po kaya may hilang. Ano pong Anong hilang? ilang ka na gumo? Sa ano po, so cancer. Cancer of the throat? Opo, Ano siya, para sigarilyo siya dati? dati po. Iyon mga kongkan partner eh. Opo, kang pira ng taon po yan na tigmamati kan sa imong agong. Nagpuan lang po ito kan February. Ganyan na taon. Tapos nung mga July, yun na po ito. Grabe ng pagmati niya. So, ano po yan? Napacheck up ninyo sa doktor? Opo. Ano yun, may kuwan na siya, nailing ko dyan sa kuwan, may butas na. Opo. Bago pa man po nagkahilang si tatay, ano po ang dati niyang hanap buhay? Ay ano po, sa uma. Nag-uuma Pero po. talagang para sigarilyo siya dati. Dati daw po, nung soltero pa siguro siya. Kan may agom na day naman. Nag-ano pa man po, pero bako na po surabi. Na ano daw, ano? Kaso Pero, ang sabi kang doktor, saro ito sa mga cause. Opo. So, pagsisigarilyo niya dati. Opo. Baka gutom siya, basta makasigarilyo, okay na. Tapos ano daw po, minsan sa mana. Namamana. Opo. So, ngunyan po, nanay, na na si tatay nakakatrabaho, saan po ka mo nagkukuha ang panggastos? Ano po, minsan may nag-aabot man. Pakira nilang po, manay. May nag-aabot man po. May mga aki ka mo? Opo. Pira? Tulo po. Puro na may agom? So sarap po, nasa Manila, may agom na po. So duwa ko po, nag-eskwela. Nag-eskwela pa. Opo. So, gaano po, nanay, kadipisil ang Pagbuhay-buhay? pagbuhay-buhay, lalo na sa imong katuwang sa buhay, may kahilangan. Dipisilong po talaga, madam, sir. So, pang-urual daw. Pangural daw. Kung dati, pagkaon lang ang iisipon. Tapos may problema pa sa bulong. Pero nagkakaon pa man po kamong tulong beses sa rungal daw. Ayun po. Nagtaon pa man po. Ayun po. So, ngunyan, ayan ang pigahalitan mo. Mm-hmm. So, paano mo po, nanay, pigkukusugan ang buot? Na arog kayan, si mister, so katuwang mo sa buhay, may kamatian. Ano lang po, siya pangaji. Napapahibi ka manay, napapaluha ka. Ano yan manay na luha na medyo magabat talaga sa pag-ural daw? Nahihira ka na po sa iya. Anong pagkaran po kan agom mo? Bobby po. Si Bobby. Bobby. Pero ang taon na po ka mo mag-agong? Yung 18. Sa 18 taon po ka mo magkaibahan. Sa iling mo, yun na po inan pinakamagabaton. Po. Yun po yan. Di bale, tios, basta diin katang kahilangan. Nagdadangog po si mister. Ano po ang masasabi mo po sa iya? Ano po ang mensahe Anong apudan nindong duwagom? Ano po, Noy. Sige daw, anong mensahe mo kay Noy? Ay, sana marahin na po siya. May gusto kang sabihong kinoy, manay? Sige po. Anong gusto mong sabihong kinoy? Marahin na po sana siya. Kusugan lang po ang buot. Di kung no yan, napod mo sa yan, napod niya man sa imo, ni... Yaon po dyan si Congressman Saldi. Ano po ang ano po pangapunan ang mo? pangapunan mo sa iya? Sa Ako Bicol Party List. Ano po? Sana po matabangan po nila kami. Bigaki mo po kaya yan, madam. Kapagalon po, ano? Tissue, nini, may tissue. Oo, may tissue dyan. Ayan. Medyo napaibi si Manay. Oo. Yaon po digdi nanay si Congresswoman LB. Oo. Siya po ang may bit-bit Tagapag-asikaso. kan Maray na bareta tabi para sa imo, asin sa imong agom. Manay Maray LB, hapon. maray na hapon tabi, Congresswoman. Hapon man po. Nanay, hapon ko lang po. Saan po nagakemo si Agumo? Sa ano po? Sa BRT. Sa BRT po. Pamperang kemo niya na po. Saro pa lang po. Sarap pala. So, ang masunod pong kemo, mama, mga masunod pong chemotherapy niya, dadarahon mo lang po sa kuya sa mga kaipuhan na papeles, ha? Opo. Saan kanya makukuha, Manay Sa LB? Malasakit Center po, ako Bicol
table o corner. Anong mga requirements ang Nasa dadarahon? Windows 6 kita manay ha. Aram mo na po sa proseso, di ba? Madamang ka mo sa 10-1, mapa-clearance, mapasiri sa laog. Pag yaw na po sa chemo room, katawan ka mo kan mga laboratory request. So, chemo drugs. Nadarahon po sa kabilang building, di ba? May pirmahan lang ng PhilHealth. May PhilHealth po ka mo, nanay? Opo. Opo. Yung ano man po na-access daban sa PhilHealth, sagot na po ng Ako Bicol. Iyo po. Salamat po. Wala po kamong babayadan, nanay, sa BRT. Gabos po na available laboratories, medicines, Gusto mong CT sabihin, scan. Manay, kasi ang PhilHealth baga may limit. Opo, So, may kunyan, limit so, po. pag nakalampas na duman sa limit, dahil manggiray ka problema si Wala Manay. po siyang problema. Kasagot na ka na Sagot Bicol. ko ka na Ayo. Bicol, nanay. Salamat. Gabos po na kay po nindo na yaon sa BRT, kasagutan po ka na Bicol. Gabos po itong Congressman- pagpapakemo. Yap. And aalalayan mo siya, Manay Ilby, Apo, dumaan. Congressman Saldi ko and Congressman Pido Garbin po. Yun na pang instruction ninda. Gagabos sa saguton ng mga kaipuhan nindo. Pero po, si bulo na kaipuhan tang bakalon sa luwas, pwede mo pa kamang i-recommendar sa DSWD. Para po matawan ka mo naman ki financial assistance every 3 months. So, Namin ibig na lang din sabihin, po. sugabos na gastuson sa Laucan BRT Tage na pagpapakemo, sagot na kan Ako Bicol, sagot na ni Congressman Saldi as in Congressman Pido. Apo. Now, itong mga sabulong naman, tatabangan ta pa siya sa Apo. paagi kang DSWD. Gabos po na requirements na itatao ko po sa imo. Pagyam ka na po sa BRT, ipaprocess natin sa DSWD. Sa Tatawan adjust- ni kang schedule every 3 months para maka-avail ka itong medical assistance, financial. Opo. Iyo po, pamakalpukan mga bulo na kaipuan bakalon sa luwas. Sa adjust po, madam, ang ano niya, i-admit na naman daw po. May schedule sa Pizza G's. Opo. So, yao na, si Ano, dapat bago Ma'am mag-pizza LB. magduman na siya o... Hindi po, may ano sila kasi, may tagubilin sila. May tagubilin kayo, Opo. nanay, di ba? Opo, madam. O nakasulat na po daban sa gabos ng gigibuhon. Opo. So nurse na po daman sa chemo room ang nag-aapod sa muya kan mga kaipuhan nindo. Ayan. Coordinated na po yan gabos. Aram po yung contact number ko. Inaapod dala po nila yan sa kuya sa mga kaipuhan kan mga chemo patients. Iya po, nanay. Kung di ka po kung wala ka pong kaiba or di ka na sabutan ng mga instruction ka nurse, pwede ka po magdemand sa table ko. Sa Ako Windows lang po 6 kaya, madam, ang nagbabantay sa agum ko ta. Wala man po talaga. So, aki ko nag-eskwela po. So kamundo lang po Opo, nag-iba. ako lang po talaga. Sa araw gaya na sitwasyon tabi, Miss LB, nawara siya talagang ibang makasikaso. Ano ang pwede ta sa iyang So, may tabang? nurse po, maapod sa kuya. Ayan. Tarabang mo lang po sa nurse, apodan si Ate LB sa Malasakit Center. Ayan! Aha. So, Maliban dyan, Manay! nagian-gianan ka manay. Tadarahon mo yun ni nanay ha. Igwa kang dadarahon. Initabi nanay an sa imong ipipresentar sa naduman, tanganing ang transaksyon mo tabi sa Laucan BRTTH, and so ito tabing ayuda nahali sabi sa Ako Bicol magiging pasil para sa imo. Yan tabi nanay, kaputan mo tabi inita iyo yan an sa imong pases. Pag-asa. Yan. And maliban dyan, Manay, may padara sa imo si Congressman Saldico. Sa Salamat nadangog niya po. nga na dipisil ang pagbuhay-buhay ngo niyan. Opo. Pasok, ay ka. Ayan. Ayan po nanay, bitbiton mo tabi ini sa imong pag-uli. Tanganing igwapo ka munin pagkakan Konsumo. pangkonsumo. Opo. Salamat O, anong mensahe mo po kay Congressman Saldico sa pagtabang niya ora mismo sa imong problema, lalo na kay Agum mo po, tabi? Ano po, salamat po kung Congressman, saldi ko po. Asin sa gabos po na staff digdi sa inyo po, madam. Sir, madam. Salamat po. You're welcome po nanay. Ang kahagadan mi po, karahayan kan sa imong ago. Okay, sige. And Manay LB, salamat na marami, tabi, Congresswoman. Congresswoman, Pag si maraming thank you. Congresswoman ang nagpapaliwanag, partner, garuman sa ni Hospital Director. Siyempre pa. Iba ang dating partner. Iba. Yan pag ang maray digdi partner. Kasi napapasabot ni Ma'am LB sa satuyang mga nanganganap ng solusyon. Manay LB, may... Kaliwanagan. Nagkakapagpatuli pa po duman sa BRTTH? Ada eh. Emergency cases lang ani mo Sa na ligaw. partner. Ika talaga. Di mapaligaw Pwes pa. schedule ta ka. Mapaligaw pa pala na ako kayo ni. Ibig sabihin partner, dahil ka pa. Dahil gusto... Kung igwabaga ni ang bakuna nga ni may first shot, ako gusto ko may... Booster. Second. Ka talaga.
Isus ka talaga. Ay! Mga ka-aksyon! Sa Alian Tabi, natawan tanin pag-asa, natawan tanin panibagong kaugmahan si nanay na igwang kamatayan an sa iyang esposo. Mga tugang, sa satuyang pagwelta, may manggagana kita nin tablet, may maklaiman nin tablet, kaya antabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang Ora mismo! 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. This is a paid advertisement. Salamat po, Ako Bicol. Maraming salamat po. Salamat po sa Ako Bicol. Pasalamat kami dakula, lalo na sa Ako Bicol. Kaiba nindo sa pag-asenso, padagos na nagtataunin pag-asa, naprubaranta ng maasahan sa anuman na klase nin huma nin panahon, sa rundikata ng nagsiserbi sa bilog na kabikulan. Ako Bicol Party List, katabang na, kasulog pa. Ang hirap sa iba dyan, nagtatanim nga, pero ng galit. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula ng sambuyan ko, maka na mahiling na kamo magma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mountain, sa mga nailing, mas lalo kami maigos, mamatawag ako sa tubig, na ma-realizar, matawan, itulan, para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi.
programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang Ora mismo! Partner! Wow! Kapir Gararay, give me Yan! five. Salpet. Daig ka. Mga kaaksyon, yun yan, makakasabay taan sa tuyang tablet winner. Kana kaaging episode siya si Gemma Batalier. Maray na paghahapon, Gemma, baby! Mariyap punan po sa inyo. Taga saan ka, Gemma? Taga Uwes po, Tubgan, Was Albay. Tubgan, Uwas, Albay. Pirang taon ka na? Sa sentro. Opo, Upland po. Upland. Pirang taon ka na, Gemma? 18 po. 18. May boyfriend na. Wala po. Nata ito. 18 ka pa sana, Gemma? Magana yung tina po ngayong November 7. Saan ka nag-eskwela, Gemma? Dakulang babae. Bicol University College of Agriculture po. Saan? Sa Ginubatan? Opo, sa Bucaf. Okay, speaking of agriculture, nata yan ang napili mo na kurso na sa agrikultura ka. Anong kurso ang kinuha mo? May background ka mo in farming? Or Anong kinuha mong kurso sa Bicol University College of BS Agricultural and Biosystems Engineering po. Ayun. Engineering. Kasi po nung senior high school, agriculture din yung kinuha kong strand. So talagang malapit ang puso mo sa agriculture, sa mga pagtatanom-tanom. Gemma, anong paborito mong tanom? Mga gulay-gulay po kasi di man po ako nagkakaon karne. So ibig sabihin, vegetarian ka? Hindi ka nagkakaon karne? Hindi Yan ang man kabaliktaran mo. Carnivorous ako. Oo, siya vegetarian. Yan. Pero, kung siya tama, bagay man partner, sabi ba ni Doc Melia, number 1 ang pagkaon, rice, pandua, meat, pork. Di, okay kaming duwa. Okay. Kung halimbawa, tabi, Gemma, gusto kong magkaigwaning plantation kikalampunay, halimbawa. Ano ang may advice mo sa kuya? Para mo ang kalampunay. Herb po siya. Herb, sabi ko na. Tama, herb talaga ang partner. Na-abuse lang. Nagagamit lang sa ibang paagi, kaya nagiging bawal siya. Pero, kung iyan ang gigibuhon mo sa plantation. Paano magpadakul? Pwede man po kadto as long as may disiplina po kan mga magagamit ni kadto. Then, lalo na po sukwan, so magpalakad ni kadtong farm. Dapat aram niya sa mga patakaran ning bawal ito. Dapat, ang purpose kay ito para sa karahayan. Bako para sa ikara. Mr. Siram, Kalampunay Farm. Nagiulok siya, partner. Ito talaga. Ang kaisipan mo minsan, day ko aram kung sa'yo narali. Ngunyan, araw kaya nang napili mo, ano ang gusto mo? Magkaigwa ka maning sa diring farm? Or gusto mo lang talaga magturo man? An magurang mo, partner? Farmer man. Kaya mong partner. Ano sa mo, partner? May ginikanan. Talagang siya, may inspirasyon siya. Yan. Tama. Okay. So, kung ka matatawan ng tsansa na makatapos na dyan, ano ang gusto mong gibuhon? Gusto ko po sa government, sa DNR. Then, gusto ko din maging teacher po sa like professor sa college din. Dumano. Yun mo nasabi ko, tama. Farm po, yun po talaga. Di tama sa apot ko, gusto mo magkaiguling farm, gusto mo din magtukdo about agriculture. Ay, ngunyan ang nakakita-tablet. Yan. Itaw ta na. Para magamit mo. Thank you po. Yan. Buksan ko na para sa imo, yo. Yan.
Tanganing maski ako bako ako anang gana, mafi-feel ko ang pagbukas kay ni partner. Ayan. Hali kay Congressman Saldico. Regalo yan ni regalo Congressman sa imo. Saldico kan Thank ako you Bicol po. Party List. Ayan. Gamiton mo yan sa Ano imong ang masasabi mo pag-adal. kay Congressman Saldico? Maraming salamat po kay Congressman Saldico. Kipan po talaga ka din na muangwana. Online class po kaya kami. Nang hirap ning pagkan gamit mo lang cellphone kasaraday kan letter. Then thank you pong maray kasi pwede ko man ni kadi para masong duwa ka pang ipangod po na nag-online class na. Uy, di ba tagawas ka? Opo. Uy, di mo pag dapat mangilalan mo si Allen. Kagawad Alin Rivera. Oo. Kagawad Allen. Kilala mo siya? Hindi po Hindi po. pa. Pero nakapag-rehistro ka na ngunyan. Po. Muna pa. Tapos na At po. siyan magpasiring ka duman sa... Dahil dapat si Kagawad ang magdikdik. Oo, Kagawad Allen. Kagawad! Yan. Medyo long hair lang siya. Magpahiling ka na. Si Jima na ang bala sa tubgon. Ayan. Ayan. Ayun. Adto sa may gilid, Ayan. Pading Allen, 1 point. Oy! Ngunyan, abo may Ano an ko yan kabukasan. pala? May Ano ang mechanics para manggana kang tablet? Sige. Mechanics. Para sa ibang mga estudyanteng kaparehas mo. Kailangan po laging nakatutok sa live, then mag-comment po, and then mag-mention ng 3 friends po. Ayan. And i-share ang Samuyang live Opo, laging episode. i-share. Okay. Aram ko, may talent ka, partner. Mas marikaan kung ang talent ni Gemma, panigdiyon ta si Kagawad Allen. I-dedicate niya Oo, para kay kay Kagawad. Kagawad Allen. Oo. Kagawad Allen. Pwede yan bumuhat dyan o dahil man pwede ta. Paano May man nababantayan, ano? May pigbabantayan siya. Sige. Ano ang talent mo? Ayan na, nagbuhat na. Buhat na tabi. Nagbuhat na. Ayan, nagpasiring na. Talagang desidido. Talagang desidido. Dahil dapat makaabrasa. Sa ngaran kan pagserbisyo. Kagawad Allen Rivera. Sa mga tagawas. Ayan. Amo na ka de. Ayan. Maunag talaga si Konsyal. Konsyal makanta siya. I-dedicate niya sa imo. Sige. Ano ang sa imong kansyon? Crazier po, chorus na lang. Sige. Crazy. Ladies and gentlemen, Gemma Batalyer kang Tuggan was albay. Daw asintunado. Sige. You lift my feet off the ground, spin me around. You make me crazier. Feels like I'm falling and I'm lost in your eyes. You make me crazier. Ayun! Thank you po. Napapalakpak mo si Kagawad Allen. Nagparakpak si Kagawad Allen Rivera. Thank you so much. Thank you din po. Biriglaan ang samuyang pag-agad kan sa imong ano ito partner? Kansyon. Pero thank you so much. Gamiton mo ang regalo sa imo ni Congressman Zaldi na tablet para sa imong pag-adal. May nagresibi na kang tablet ngunya na pagkaldaw may manggagana na naman. Siya si Kyle Olavarrio. Congratulations, Kyle Olavarrio, ikan samuyang tablet winner for today. Uyaan sa iyang mensahe. Magandang gabi po, sir. Ma'am, matagal na po kami ng pamilya ko na sumusubaybay sa inyong programa at taga-suporta din po kami noon pa sa Ako Bicol Party List. Isa din po ako sa mga estudyanteng nagnanais na mapili nyo na mabigyan ng tablet na lubos na makakatulong sa aking online classes. Kami po ay nabibilang sa mga indigent family, kaya kulang po kami sa pinansyal para makabili ng cellphone o tablet. Bunso po ako sa 5 magkakapatid. Ang tatay ko po ay isang huwarang driver, 3 po kaming nag-aaral, kaya't di po sapat ang kinikita ng aking papa para mabilhan kami ng kanya-kanyang cellphone para magamit sa online classes. Ako po ay pumupunta sa bahay ng aking kaklase para makisabay sa online classes. Kung ako po ay inyong mapipili, mas lalo ko pong pagbubutihan ang aking pag-aaral para maging proud kayo sa akin at balang araw ay ako naman ang makakatulong sa kapwa ko estudyante. Hindi po kayo magsisisi sa pagpili sa akin. Sana po ay mapili ninyo ako. Maraming salamat po. Ayan. Mansaya ni Kyle Olavarrio. Congratulations, Kyle. May maapod sa imong staff kan Action to Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Sa Samuyang pagbabalik, may manggaganing 1,000 pesos, may manggagana maling 5,000 pesos. Ang tabay sa nakamabalik pa, ang tabang ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan.
Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. This is a paid advertisement. Lahat naman ng sinasabi nila, walang basihan. Mas magaling pang manahin ng istorya. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Salamat po, Ako Bicol. Maraming salamat po. Salamat po sa Ako Bicol. Pasalamat kami dakula, lalo na sa Ako Bicol. Kaiba nindo sa pag-asenso, padagos na nagtatauning pag-asa. Naprobaranta ng maasahan sa anuman na klase ng huma ng panahon. Sa rong dekada nang nagsiserbi sa bilog na Kabikulan. Ako Bicol Party List, katabang na, kasulog pa. pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Nakulalong po pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol Party List asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na kaumang digdi pagtanom kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami.
Nagbabalik ang tabang ora mismo. Sabi ako si Joshua Martinez. Nanunumpa. Sa watawat ng Pilipinas. Yeah. Ayan, partner, ngunyan, mapili kita kan sa tuyang maswerte. Inutunta mo na, partner. 1,000 muna. pesos. Sige. Taduang ngunyan. So, para kasudma. So, manggaganang unang 1,000 pagkatapos 5,000. Yan. Okay? Maliwanag yan mga ka-action. Ang primero mitabing bubunuton. So, para kasudma na 1,000 pesos. Ayo. Sige. Maiwagang garapon, mapapasaon garapon, bit-bit ni Hana. Oh, 1,000 muna ini ha. 1,000 muna ini. Kaya duwan manggaganang ngunyan. Yan. Mga tugang, mga kabarangay, Uy, iula na yan. dakulun. Iula na yan. Eto na. Ang 1,000 pesos, partner. Maliwanag mga tugang, 1,000 mo nang inuton mitabi, ha? 0961 0961 588 588 6717. 6717. Siya si Rochelle Sirdon. Rochelle Sirdon. 1,000 pesos ini. Nagriring na mga tugang, mga kaksyon. Maray na paghapon kay Maria Cristina de la Agua, nakatutok Dara Francisco Bristol. Maray na paghapon man. Pinunduan ka, partner. Pinunduan ka. Ulit. Ulit, saro pa. Abo niya ki 1,000. Dumanyan ko sa 5,000. Joey Bayonito, nakatutok man. Glory F. Jonko, watching. Good afternoon. Pinundo ni Rochelle Sirdon. M. Scorolio del Agua, maray na hapon man. Ayaw ni Rochelle. Pag kinansel niya pa yan, partner, ibig sabihin, abo niyang kwarta. Sige. Abo niya na simbagon. Rochelle Sirdon, ikatabian sa muyang 1,000 winner kung Kinansel. simbagon mo. Kinansel. Abo. Eto na, partner. Ang susunod. Sige. Ayaw niya. Ayaw. 0975 Alat mo na, partner. Maluyan kalaban. 09 75 75 835 835 8318. 8318. Taga Camarines Norte. Sige. Melinda Batas. Naku, Melinda Ibyu. Melinda Batas. Taga Camarines Norte. Melinda Batas. Yan. Partner, garo man anggad kita naka-uniform, partner, sa screen. Sa bagay, ang pang-inner, taparehas man anggad, partner. Melinda? Hello, Melinda. Hello. Hello, sino ito? Melinda. Magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po. Anong ginagawa mo sa mga oras na ito? Wala naman po. Nasaan ka ngayon? Sino po ikaw? Sino po ito? Abay, parang nagkagalit ka. Ayaw mo yata ng biyaya. Melinda? Melinda? Hindi naman po. Taga saan ka ngayon? Nasaan ka? Dito po sa Bulacan. Sa Bulacan. Opo. Pero taga Camarines Norte ka? Opo. Saan ka sa Camarines Norte? Sa Labo po. Labo, Camarines Norte. So bakit andyan ka ngayon sa Bulacan? Nag-a-apply po ako papuntang Saudi. Hindi pa po napaprocess yung papel ko. Kaya diyan ka muna nag-stay sa Bulacan. Pero ikaw ay isang Bicolana dahil ikaw ay taga Labo. Opo, isang buwan pa lang po ako dito dahil ipinaprocess pa nga po yung papeles ko. Kaya nag-a-apply po ako kasalukuyan papuntang Saudi. Bakit po? Ay, kaya nga tinawagan ka namin ngayon. Kasi dahil alam namin na... kailangan mo ang medyo panggasto-gasto sa pamasahe. Kasi nandyan ka pa sa Metro Manila, nag-aantay ka ng iyong mga papeles. Alam mo naman, ang mga Bicolano at Bicolana ay mahal ng Ako Bicol Party List at mahal ni Congressman Saldico. Opo. Ayan! So alam mo na po Alam mo na ngayon kung sino itong tumawag sa'yo. Opo, nagko-comment po ako doon sa ano ninyo, sa ano po yun? Ako Bicol Party List. Ayan, partner. Sige. Ngayon, Melinda, dahil... Nanonood po ako sa YouTube. Nanonood ka sa YouTube. Melinda, nalaman ni Congressman Saldico na ikaw ay nag-a-apply pa abroad at siyempre kailangan mo dyan ng panggastos-gastos, pang-snack, pamasahe. Kaya ngayong hapon, ikaw ay tinawagan namin sapagkat ikaw ay nanalo ng 1,000 pesos dito sa programa. Thank you po. Ayan. Ano ngayon? Melinda Batas. Ano tabian masasabi mo sa Ako Bicol Party List at kay kay Congressman Saldico? Thank you very much po sa Ako Bicol Party List. Ayan. Naniniwala ka na ang Ako Bicol ay talagang katabang na, kasurog pa. Opo naman, pasensya na po, nalibot po kasi ako. Okay lang po yan kasi
Ibang number naman talagang tumawag sa'yo. Siyempre, Akala mo scammer. scammer. O yan, Melinda. Melinda, hintayin mo, may tatawag sa'yo na staff ng Action Call Center ng dito sa Tabang Ora mismo kung paano mo makuha itong 1,000 at paano ito may padala sa'yo, ano? Opo. Salamat po ulit. Ayan, congratulations Melinda Batas ng Camarines Norte. Labo, Camarines Norte. Maraming thank na you. nagpa-Manila at nag-apply pa Saudi. Yan, congratulations. Bye-bye po. Bye-bye po. Thank you. Okay. Okay, halukayin natin sapagkat ang susunod ay 5,000, mga Sayang kaibigan. partner kung 5,000 ito, makakatabang talagang maray lalo sa iya. Pero dakulang tabang na ito para sa iya. Numero na naman partner, ang sa tuyang maswerte ng 5,000 pesos. Siya si Maria Berna Briñas. Maria Berna Briñas. Briñas. Taga Tabaco City. 0927 023 6071 0927-023-6071. Globe. Alright. Ayan, nagre-ring na partner. Nagre-ring na. 5,000 ito. Tuwason Anthony Bantayan. Ma'am sir, sana po ako din mapili at matulungan nyo. Ayan. Dara Francisco Bristol. Baka... Joey Bayonito watching. Baka partner, paliparin niya pa. Maray na pagkahapon, Action Call Center at sa gabus po ng staff ng Ako Bicol. Sabi ni Joy Bretanya Bello. Oy, maray na pagkahapon. Hello? Maria Berna Briñas, tama? Opo. Taga-sain ka? Taga Tabaco po. Sain sa Tabaco? San Carlos. San Carlos, Tabaco City. Pirang taon ka na, Maria Berna Briñas? 22 years old po. May agum na, daraga pa? Daraga pa po. Nagkaklase o daina? Nagkaklase pa po. May boyfriend o dai? Ugwa po. Agwa! Ayan. Straight baga partner sa kahaputan. Pirang taon na kamo kan boyfriend mo? 4 years na po. Pira? 4 years. 4 years. Sa loob ba ng 4 na taon na pagiging mag-boyfriend at mag-girlfriend nyo, ni minsan ba hindi pa siya nagtaksil sa'yo? Hindi po. Wala ba siyang kachat na iba? Or katurotext na iba? Wala man po. Sigurado ka? Are you sure? Opo. Ayun po, yun po sa account niya. Bantay account party list! Malay mo may ibang account. Sigurado ka? Ayun po. Alam ko na, natabantayaon sa imo sa account. Grabe man ang pagkabantay batang party list mo. Bantay syuta. Bantay piday pala. Bantay piday ka. Oh. Dahil kang tiwala sa iya, grabe mo bantayan? Oo po. Pero ano pangarap? ang account mo ba, may access din siya? Igwa man po. Di dapat tumangka mo sa bantayan kan Tabaco nag-star. Bako sa San Carlos. Ano mo kan partner? Give and take lang. Dapat tumangka mo sa barangay Bantayan. Nang bantayod ng Ano pangalan ni boyfriend mo? Rodrigo po. Borlagdata. Rodrigo Burlagnatan. Borlagdatan. Rodrigo Burlagdatan. Ano niya si Burlagnatan na pag-iiba taman sa hanap buhay? Hindi ko kabisado. Iyo mga partner. Anong trabaho ka sa imong Si boyfriend? Rodrigo, di anong alias niya? Digong. Iyo po. Ngayon ko lang naraman na si Digong pala may bata sa Tabaco. Kada pa. Iyo nga ni, iyo yan si Rodrigo Burlagnatan. Kaya nga ni, si Digong may bata sa Tabaco. Ayan, sige. Anong trabaho ka sa imong boyfriend? Sa ano po, construction. Sige, tao man sa imong sweldo. Ano po, man. Kung construction worker an sa imong piday, ano, minartilyo ka na lamang o inapod na... Ano partner? Pinala na. Pinala ka na. Minartilyo ka na lamang or pinala ka na lamang ni Digong? Ano? Taga-construction baga. Sininto na pera ng hobi ko. Maria Berna Briñas, kaya kami nag-apod sa imo. Ara mo kung si Sain nag-apod sa imo?
Garo po iyo. Arap po. Aber, anong idea mo? Ano yun? So, sa ano po ako, Bicol? Yan! Anong programa? Sa Action ko Center po. Yan! Si sa ini ka po yung partner na biyo kapag interview kan mga Tungkol sa bata. Ala. Hindi ko anong may pangarap. Di bali. Pero ano ni nang last kung apod sa imo maurag man si Digong. Maurag man si Digong, maurag man. Iyo po. Okay. Okay ba sa trabaho? May gusto Ay, sa trabaho. Maria Birna, kaya kami nag-apod sa imo ta, nabunot ka, ikangunyan ang maswerteng makakakuanin 5,000 pesos. Salamat po. Hali kay Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Ayan. Pero yan na 5,000 partner. 5 kubikong bye-bye, 5 kubikong graba. Ano namin ni mister, ay ni boyfriend sa construction. Dayman, 5,000 cash! 5,000. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico sa ako Bicol Party List ay kan maswerteng nanggana? Unexpected po. Salamat po. Kanina po kaya ako mananagano. Sobrang thankful po ako. Bakit ako lang itong nagko-comment. Napili ako. Saan mo gagamiton ni Birna? Sa pagklase ko po. So sa tuition ko po kaya di pa napo-full. Uy, napahibi si Birna. Ano yan, Birna? Napahibi ka sa kaugmahan. Dahil mo lamang huna-hunaon ang unya na aldaw, magkaka 5,000 pesos ka. Iyo po. Regalo sa imo ni Congressman Saldico. Nakulang salamat po. Ayan. Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi kan ako Bicol Birna sa regalong 5,000 para sa imo? Salamat po, Congressman, sa dakulang tabang naining para sa kuya. Sana po, dakol pa po kang matabangan. Ayan, More power po. God bless po. Uy, sige. Ayan. Congratulations, Marna Berna Briñas. Action ko center kung paano mo maklaim, ha? Ah, Ang sa okay. imo ginanaan na 5,000 pesos. Congratulations! Congratulations! Salamat po. Uy, napahibi si Birna. Correct, partner. Na-feel ko ang tears of joy. Sa kakaipuhan niya man talaga gayod. Dahil pa na siya nakakabayad kan tuition. Paano? Kulang pa, partner. Kaya talagang ining programa at partner, kita ang instrumento. Tanganing maipaabot ang tabang sa ayuda abot ni kan Congressman kakayahan Saldi. kan ako Bicol Party List, gikan sa puso ni Congressman Saldico, tunay na ining mga siring ka ining testimonya na nadadangog tang reaksyon kan mga kababayan ta. Tunay na kapakipakinabang, asin tunay na nakakatabang sa mga kapwa Bicolano ang programang ini na iyon na nga ni ang kamautan ni Congressman Saldico na makapagdaranin tabang, ayuda, makapagtauning asistensya sa mga kapwa Iyo ito, Bicolano. partner, ang initial reaction kang taong daing nag-expect Oo. na may maapod sa iya, asin makakakuha siya ng 5,000 pesos, partner, na dakulang katabangan sa sayang paglase. Ano ang mechanics, partner, para sa iba man na mga gustong manggana dyan, digdi sa programa kan Action Ko Center, manggana man. Ayan, mga tugang mga ka-aksyon, dangugon tabi nindong marayan sa kuya tabing itataram sa indong mga simpleng mechanics na nganing kamuman. Dahil kamo na ngay po. Sinda na mga tunay na ngaran ninda ang gamiton. Sige. Remind me tabi kamo na gusto tabi manggana, digdi tabi sa samuyang programa, dapat tabi legal age na kamo, 18 years old and above. And syempre tabi, kinakaipuhan nindong i-like ang samuyang official Facebook page. Tapos sa samuya tabing live episode, mag-comment kung nata kinakaipuhan nindong manggana. And dapat tabi legit ang sa indo tabing Facebook account. Kung ano tabi ang pangaran na kakabugtak duman, iyo man tabi dapat ang sa indong ID. So dahil paglingawan, magtagman ka mo ning FB friends, asin i-share ang samuyang live episode. Yun, partner, ang pinaka madali lang tabing sa buton na mechanics. And syempre dapat tunay na pangaran na nakalaga, no? Yes. And giraray sa publiko. So mga kababayan ta dyan na may mga question kamo, legal. Mga sa iling nindo, day kamong ideya kung paano ang legal na proseso sa mga mamanahon nindo sa daga, sa mga lindiro sa daga, sa mga day nindo pagkakasinabutan, kan sa inyong mga pagtaraning, sa day nindo pagkakasinabutan na mag-agom na nagburulagan kung may mga babangaon kamo dyan, pati yan mga aki. Yan. Basta partner, gabos na diretsos nindo. Na gusto nindong maklaim, gusto tabi nindong may problemang legal. Maitao sa indo. Basta legal issues tabi,
yaon digdian sa tuyang segment na Tabang Legal. Sa Tabang Ora mismo. Yan, katuwang ta dyan si Attorney Bores, And Attorney Attorney Ramiro Bores Jr. And Attorney Jill Bungalon. Ayan, Kaya mga kababayan, magdigdi lang kamo sa opisina kan Action Co Center sa mismong labi lang ini sa Celebration Plaza kan Embarcadero o kung daiman diyan kamo sa Action Co Center Facebook page. Ayan, mga ka-action, ganyan lang tabi ang dapat nindong gibuon, okay? Alright na! Alright, partner, inabot na kita kan oras ng aning kitang paramiantras na magpaaram. Sa Lunes, giraray kita magirilingan, partner, next week na yan. Siyempre, hindi sa Tabang Ora mismo, kami yan sa idong nakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador, kan Bicolandia. Happy Friday! Sa gabos mga tugang, sa gabos na mga kababayan tang Bicolano. Sa ngaran po ni Congressman Saldico na may bulawan na puso, asin yaon sa kaibuturan kan puso ang pagtabang sa mga kapwa Bicolano. Ako man po ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, and sa indong Mr. Siram. God bless, mapasatuyang Siram Asin. Mabuhay! Maray na pagkahapon, asin, salamat! Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.